Happy Thursday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy pong epekto ng easterlies o yung hangin galing sa Pacific Ocean sa malaking bahagi po ng Visayas and Mindanao. So ito po yung magdadala ng generally mainit na panahon doon. Habang dito naman po sa Luzon, kung mapapansin po nila, meron ditong linya ng kaulapan at mga pag-ulan. Ito po yung convergence or pagsasalubong ng easterlies at ng northeasterlies o yung hangin po galing sa Hilagang Silangan. May mga pag-ulan na as early as this morning, even dito sa may summer provinces. Samantala po hanggang sa weekend, wala po tayong inaasahang bagyo or low pressure area na papasok sa ating Philippine Area of Responsibility. Ngayong umaga po sa malaking bahagi ng Luzon, asahan na yung mga pag-ulan dulot ng pagsasalubong ng easterlies and northeasterlies, kabilang na dyan ng malaking bahagi po ng Bicol Region, gayon din ng mga probinsya ng Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Quezon, and even Aurora Province. So asahan po natin, may mga kalat-kalat na ulan na as early as this morning, habang sa natitirang bahagi ng Luzon is bahagyang maulap at minsan maaraw naman po ang kalangitan. Pagsapit ng tanghali, posible pa rin uminit at umakyat sa 35 degrees Celsius ang temperatura dito po sa may Lawag sa Ilocos Norte at sa may Tuguegarao, Cagayan. And for Metro Manila, posible pa rin tumaas into 33 degrees Celsius yung ating air temperature. But yung heat index, mas higit pa po, posible pang umabot sa more or less 40 degrees Celsius. Pagsapit po ng tanghali hanggang sa hapon, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan sa malaking bahagi po ng Luzon. May mga chance na rin ng pag-ulan pagsapit ng tanghali dito sa natitirang bahagi pa ng Calabarzon and Central Luzon. Dito po sa may Cordillera and Cagayan Valley, asahan po ang mga pag-ulan na pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi. Dulot po yan ng mga localized thunderstorms. And even dito sa may Mimaropa, mayroon din mga pag-ulan, lalo na sa may Northern Palawan, pagsapit ng hapon. Sa ating mga kababayan po sa Visayas, umaga pa lamang, may chance na ng pag-ulan dito sa may summer provinces at mga probinsya ng Biliran at dito po sa may Aklan and Capiz, dulot po yan ng localized thunderstorms. Then pagsapit ng tanghali, asahan din po yung may init na temperatura hanggang 32 degrees Celsius, particular na dito sa may Cebu City, Iloilo and Tacloban. Then pagsapit po ng tanghali hanggang sa hapon, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan sa malaking bahagi po ng Visayas. May chance na rin ng mga pag-ulan, lalo na dito sa may Eastern Visayas pagsapit po ng hapon muli at dito sa bahagi ng Panay Island, Northern Negros, and Northern Cebu. Sa ating mga kababayan naman po sa Mindanao, fair weather conditions, bahagyang maulap at minsan maaraw naman ang kalangitan sa umaga. Then pagsapit po ng tanghali, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan. May chance na ng mga localized thunderstorms pagsapit po ng hapon dito sa may central and southern portions of Mindanao, particularly sa may Socsabgen, gayon din sa mga probinsya ng Maguindanao, dito sa may Cotabato City, Lanao del Sur at timog na bahagi ng Bukidnon. Ito po ay walang kinalaman sa bagyo or low pressure area. Then pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, bahagyang maulap hanggang maulap. May chance na rin ng mga pulupulong mga pag-ulan lamang dito sa ilang pang bahagi ng Mindanao, sa may Zamboanga Peninsula, Caraga, and Davao Region. Sa tanghali, posibleng umakyat pa rin sa 35 degrees Celsius ang air temperature dito sa may Zamboanga City and sa Davao City. Sa ngayon po hanggang sa weekend, wala tayong inaasahang sea travel suspensions, banayad hanggang katamtaman ng taas ng mga pag-alon. Pero kapag may mga thunderstorm po tayo, posible rin umakyat po sa 2.5 meters or nasa halos isang palapag ng gusaling mga pag-alon sa malayong baybayin ng dagat ang mga pag-alon.